Hi guys, this is Jennie and welcome to my channel. Ngayon, ang pag-uusapan natin, sulit ba ang paggamit ng clothdiaper? So keep on watching! A few moments later. Question, ano ba ang idea ko sa clothdiaper? So, trivia, dalawa na ang anak ko. Ang panganay ko is si Nathaniel, which is 4 years old na ngayon. And yung pangalawa ko is si Josh Nicolas, which is 10 months. Nung kay Nathaniel kasi, wala pa akong idea tungkol sa pag-clothdiaper. Hindi sa kanya nagsimula ang pag-clothdiaper ko. Kay Nathaniel kasi disposable diaper lang ang ginagamit namin. Kay Nico na, doon ako nag-start mag-clothdiaper. Bakit nga ba hindi ako nag-clothdiaper kay Nathaniel? Kasi, ang mindset ko noon, ang clothdiaper sobrang mahal. Year 2015. Alam ko kasi nag-range ang clothdiaper is 100 pataas. Siyempre, kung nagtitipid ka, mag-aano ka na lang, disposable diaper. Kasi, bibili ka ba naman ng diaper na worth 100 plus? E di syempre, hindi. Yun yung mindset ko noon. Question, kailan nga ba ako nag-start mag-clothdiaper? Start ako, which is dito sa pangalawa ko, si Josh Nicolas, ng 3 months siya. Kasi, yun yung time na bumili ako ng clothdiaper. Kaya, Few inches later. ano nga ba ang itsura ng clothdiaper? Ito, ipakita ko sa inyo ang clothdiaper nito. Meron siya nito. Blue. Ayan. Red. May color green. Meron din siyang color yellow, ginagamit niya. Ito siya, may mga snap siya. Ayan. Para dyan mo i-adjust kung ano yung size ng sa bewang ng baby. Snap. Pwede mo pang mapaliit. Kung newborn dito, adjust mo lang kasi maliit pa. Adjust mo dito pag medyo malaki na sila. Tapos, yan. Garterize para ma-adjust dun sa may singit na baby. Tapos, sa loob niya, may insert. Ito yung insert niya. Para ma-absorb yung baby and pupo ni baby. Ayan. Bali, ang clothdiaper, ayan. Saka ito ang insert. Ayan. Yung pocket diaper. Kasi, bakit siya tinawag na pocket? Kasi, doon mo papasok sa pocket. Yung ano nga bang brand dito? Ang brand dito ay kakaiba yung pangalan niya. Iyan Queen. Ayan, kung mababasa niyo. Isulat ko mamaya dyan. Saan ko nga ba nabili itong mga clothdiaper? Nabili ko siya sa Shopee. Ang pangalan ng shop is hellomam. Bali, ang magkano nga ba siya? Ang price niya noon ay 65 pesos. Itong loob, diaper niya, 65. Tapos, ang insert niya is 25. Magkahiwalay ang presyo nila. Ngayon, kakacheck ko lang sa Shopee. Ang price na niya ngayon ay 55 pesos. Itong insert ay 23 pesos na lang. Ilalagay ko dito ang link ng nadalhan ko sa Shopee para makabili na din kayo. Hindi naman ako expert kasi sa clothdiaper may iba-iba pa kasing ano yan. Yung mga bamboo pa. Ito kasi, ito yung pinakamura nakita ko sa Shopee. Another question, nagdi-disposable diaper pa ba kami? Siyempre, oo. Ang nakasanayan na namin gamitin na disposable diaper ay Happy. Simula kay Nathaniel, yun yung ginagamit ko. Makakatipid ba ang paggamit ng clothdiaper versus sa exclusive na disposable diaper? Ang price range na
Happy disposable diapers na 30 pieces plus for free ay chinek ko sa Shopee 212 sa isang buwan. Sa 212 times 2 gagastos ka ng 424 pesos para sa diaper lang. Sabihin na natin nag-invest ako ng 500 pesos sa clothdiaper. Sa next month, mababawasan na yung binibili nating diaper. Bali, yung investment ng 500 pesos, babalik siya kasi hindi mo na kailangan bumili ng disposable diaper sa susunod na buwan. Sa una, manghihinayang ka kasi maglalabas ka ng malaking pera. 500 pesos din. Ano ang kinaganda ng clothdiaper? Kasi ang clothdiaper, hindi yan tulad ng disposable diaper na pag nagamit, itatapon mo na lang. Ito, pag nagamit, lalaban mo, sasampay mo. Pwede mo na ulit gamitin. Wow! Sobrang tipid niya. Basta, ito, ang tip ko sa inyo, mag-try kayo ng 4 pieces na clothdiaper. Kasi sa susunod na buwan, mararamdaman niyo yung ginawa ng pagko-clothdiaper. Kasi hindi mo na kailangan bumili ng disposable diaper. Yan, hindi mo naman magagamit ulit pag nagamit na ni baby. Bali, yung mga shinare ko sa inyo, base lang sa experience ko yung kung paano ko mag-clothdiaper. Salamat sa panonood. See you on the next week. Bye!